po tamo. Maya paabang po kaya kayo nga na bayo lang po magsimula. Agatan kaya pa mo po Kuya Pines para po kaya katamong opening prayer. Maya paabang po. Kalakad na po. Nandiyan tayo po posesya. Hindi ka na mga Panginoon. Kailan yun ay pa. Diyos sa Ginoo. Nandiyan niya po kaya yung posesya. Ngayon ikaw doon ay ti. Ang maganapin kaya kami. Ika naman yung barsay. Hindi kami grupo kapampangan ko pagmarang ko. Sana po gabayan niyo kami. At dakal kayo pa-aso pa na tao keti lugar Pampanga. So, kanyan mo lang po, may tao, membro, may admins, ang po po kayo ng sasaw, sasaw pa. Itingan po, adwan ni, ang kapamalataan ng Kristo ang ginutan. Amen. Kimlaginig pa, kung walang progress sa ito. Gugugma, paano yata rin anak. Agatan tayo pong magsalita kay katamong president, Mr. Tom Serrano, kay KPK President. Pasensya na ko po, alayo po, tatagal pa mo yung presidente tamo. Ako na pa mo pong magsalita. Muna pong dili, pasalamatan mila ng barangay councils na mapaling tinanggap kay ngaguman keti. Pasalamat kay po kang barangay Captain Rene Laksa. Cap, thank you very much po. Ang pumapuring karelang barangay councils, Honorable Councilor Henry Cunanan, Jess Luktu, Roy Salansang, Lato Magtoto, Popoy Datu, Romy Lagason, Ben Omos, at Barangay Secretary Elmer Tongol, Cecil Bondok, Barangay Treasurer. Salamat kayo kay mapaling pamananggap yung kay kami. At acknowledge sana naman po yung pamanatang daring paneso suporta kay ngaguman. Inggur, palakpakan niyo yung sarili mo. Guagua United Riders Club, kasiping tala mo pong balen, kaya tala mo sumangit. Pero panelang makasuporta, nano man, emergency o nano. Di kami po kasipin nyo, katubali nyo, kaya sumangit, makasadya kaya po. Babat yan tayo po, ingaguman kapampangan ko, pag maragul ko, kayang kana mapanuang anibersaryo. Nandun pong ganingal to habang magluto kami sa sadyaming pamangan, mimisip ko. Ako, kaya nga naman banwa, naman makantita kasimple ing pamangawang komunidad. Dapat kaya din yung sarili. Nya, nung napansinan nyo, may post ko nandin habang ganingal dorong alas 3. A simple way of building community is to sacrifice ourselves. Makanya niya kabayat yung responsibilidad na ning pamanalakad komunidad niya. Pasalamatan tayo po yung Ginoo kay kilod na nga na mabanwa. Migit-higit at miyade-yade tama mo rin. Retang pioneer na ng kapampangan pagmaragugot, Chula Gene, ni Sir Max Poblete, ikikyan mo natin, ipaman niya tanda po rin kaya katamong kaya dahil kini. Sobra na po dakal para bangkitang ulo. Pota naman po. Kanya po kasalukuyan mag-enjoy tamo at service tala rin kaya katamong anak, pakanantala. Ang MC, Sangal ang mama mo. Ini po ang katataya pong magsalita ay kaya katamo pong barangay captain Rene Laksa. Palakpakan tayo po kaya katamo ng kapitan. Salamat po. Happy 6th anniversary ng Kapampangan ko.
at maragupo. Barangay, maswerte tamu ini katang barangay pinili rin katang mga tatay. Pasalamat tamu karena sana yung feeding program ini dapat ditentukan susunod namin. Dapat po salamat.